Sabat Aidan wa khariban sa panugaban juga berwasimalat Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ito tayo mga rangka, tira magmata dumat ka bang taga makapi sa dalin mahal natin na yung data mo ay katbalay, ibanak barangay. Kaya saat kita naman ito, kasi kita naman patagkagal sa kalang post na pripagsigat ng kawarata magdilgato rin ipatagtong, magdilgato rin pangajan. So, sabi ka lang, dili kita YouTube, yung sa Facebook, Nida-ul Islam page. Demikian na huruf tayo na at po katulad na siya ng katatan. Ako na rin ng katatan 𝗟𝗏𝗏𝗏𝗏. Kita na rin nabalik Islam. Para katatan din sa masura madahil sa laban ng Tumaga. Bismillah. Ikaw na. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala al-asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wakala Allah subhanahu wa ta'ala aidan, Ya ayuhan nas ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batan minhuma rijalan katiran wa nisaa wattaqallaha ladzi tas'aluna bih warham innallaha kana alaikum raqiba. Alhamdulillah, all praises are due to Allah, Lord of the world. We thank and praise Him for guiding us to the religion of Islam. And we would not have been directed to it if Allah did not guide us. I will witness that there is no deity worthy of worship except Allah alone, without partners or associates, worthy of all praise in the hereafter and in this world. His is the decision, and to Him shall we be all returned. I will further witness that there is no, that Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the last and the final prophet, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala give him the theme of being the mercy to all mankind, rahmatul lil alamin. So, as we know in the Quran, it mentioned Sahidan wa basiran wa nadira, as a witness, as a bearer of God, good tidings, and a warner. Wadayan ilallahi bi'idhnihi wa sirajan munira, and as one who invites to Allah Islamic monotheism, to worship none but Allah alone by His leave, and as a lamp spreading light to the instruction from the Quran and the Sunnah, the legal ways of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. May Allah peace and blessings be upon the last prophet, his progeny, companions, the Sahaba, and those who followed his guidance and spread
the call of Tawhid Allah, the Islamic monotheism. So, Alhamdulillah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Inshallah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. I would like to say some teachings from the Quran wherein all of the people in the universe need this kind of information. Alhamdulillah, dahilan, alhamdulillah, sa Islam ay kung ano man ang mga katuruan ng nakauna sa atin. Alhamdulillah, alam natin na 25 prophets as mentioned in names sa Holy Quran. Alhamdulillah. Tulad lang na sinasabi ni Jesus alayhi salam that I did not come to destroy the law. Pakinggan nyo. I did not come to destroy the law, but to fulfill. Kaya, subhanallah, kung ang solution o formula ay mali, especially sa tukoy natin sa lumikha sa buong mundo, na alhamdulillah, mag-iingat-ingat tayo na hanggang kailanman hindi tayo maibalik sa tunay na landas, kung saan yun ang landas na ipinaabot ng mga 25 prophets sa Islam. Sa una, alhamdulillah, tulad na nalaman natin ng unang tao, alhamdulillah, ang ating grandfather, no? Si Adam alayhi salam, tapos si Nuh alayhi salam, ang unang messenger ng Allah subhanahu wa ta'ala, at pinakalas si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung saan meron lang sila, they have the one uniform message, isa lang, that is to believe in the oneness of Allah subhanahu wa ta'ala. So, alhamdulillah, no, mga brothers, may Allah have mercy upon us that we must learn the 4 basics matters in Islam. So, alhamdulillah, itong sa Islam, talagang straightforward, simple and straightforward, at kung ano mang ang sinasabi sa Quran, no? Hanggang sa ngayon, hindi binabago. Dahilan, bakit? Alhamdulillah, ang Quran, ang umabot na tayo sa 14 centuries na kalipas, walang naibago. Subhanallah. Alhamdulillah. So, ang dapat natin alamin ang mga sumusunod. Ang una sa lahat, ang kaalaman. Knowledge, which is to know Allah, His messenger, and the religion of Islam, with the supportive evidence from the Holy Quran and Sunnah. Secondly, ang ipangalawa, application of this knowledge. Kasi pag may knowledge ka, tapos hindi mo i-implement, ay patupad, wala din kabuluhan. Di ba? So, thirdly, sa pangatlo, calling people to it. Dapat natin ipaabot sa mga sila na alhamdulillah na kung saan ay kailangan nila ang salvation na pinaabot ng 25 prophets na pinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala. And fourthly, persevering patiently through any harm
that might afflict us while calling others to it. So alhamdulillah, alam natin sa pagpalaganap ng katotohanan, alhamdulillah, maraming mangyayari sa buhay ng isang tao. Subhanallah. So, kahit paano, alhamdulillah, alam natin kung ano man ang magiging direction ng ating buhay, tayo ay nasa safe protection ng Allah subhanahu wa ta'ala dito man sa mundo at sa yawmil akhirah. So, the evidence for this is the saying of Allah, which means, by that time, verily man is in loss, except those who believe in Islamic monotheism and do righteous good deeds and recommend one another to the truth, order one another to perform all kinds of good deeds which Allah has ordained, and abstain for the sufferings, harms, and injuries which one may encounter in Allah's cause during the preaching His religion of Islamic monotheism and the jihad fi sabilillah. Alhamdulillah. So, alhamdulillah, sa ayat na to, ang sabi na Allah subhanahu wa ta'ala, sumumpa ang Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng panahon. Na walang pag-alinlangan ang lahi ni Adam, children of Adam, ay nasa pagkawasak at pagkatalo. Maliban sa kanila na saging mananampalatayang at gumawa ng mabubuting gawa at nagpayuan sila sa isa't isa sa mananatili sa katotohanan at pagsunod sa kagustuhan ng Allah at pagtitiis para dito. Alhamdulillah. So sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banner ng Quran, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. So, yun ang katotohanan. Alhamdulillah, dito tayo sa mundo, dapat ipatupad natin ang kabutihan alinsunod sa kagustuhan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang sabi ni Imam Shafi'i, alhamdulillah, rahimallah, may Allah have mercy upon him. Ang sabi niya, if anything else was not revealed other than this surah, this chapter, it would have been suffice for us. So, yung sa ayat na lang yun na binabasa natin sa Quranic verses at sa yung interpretation sa English at Tagalog, na makikita natin na ang umpisa ng lahat na dapat tayo magsumisikap sa katotohanan hanggat na abutan tayo ng ating huling araw na nasa tamang landas.
So, Alhamdulillah, may Allah have mercy upon him, our Imam, rahimahullah. Alhamdulillah, sabi din ni Imam Bukhari, subhanallah, knowledge comes before action, because Allah says that which means, so know, O Muhammad, that la ilaha illallah, none has the right to be worshipped but Allah, and ask forgiveness for your sin. So, ang sabi sa Quran, fa'lam annahu la ilaha illallah. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Wallahu ya'lamu mutakabbalakum. Wallahu ya'lamu mutakallabakum wa matwakum. So, alhamdulillah, yan ang katunayan na ang dapat natin i-implement sa ating buhay ay tinatawag na kaalaman, knowledge. Kasi pag wala tayong knowledge, mangyari sa atin tulad ng mga sila nagtuturo ng mga walang existed dito sa katuruan ng mga sila tulad ni Jesus alayhi salam. Ha? Subhanallah. Kasi hindi na tinituri sa atin, hindi tinituro ni Jesus alayhi salam na siya ay ang Panginoong Diyos. Ang sinasabi lang lamang niya, siya ay pinadala bilang propeta. So, ang malaking mali hanggang sa ngayon ng mga sila, umaabot na ilang centuries na kalipas, mali pa rin. Kaya ang sinasabi natin, kung ang solution o formula ay mali, walang yan kabuluhan hanggang sa huling araw. So, dapat din alamin natin ang 3 fundamental principles sa Islam. Kung tayo ay tinatanong tungkol sa 3 fundamental ng Islam, which every Muslim should know, pati yung mga hindi Muslim, dapat natin i-respond sa kanila that the slave knows his Lord, his religion, Islam, and his prophet, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, yun ang pinakauna. Dapat mo alamin ang Diyos mo. Ha? Ang inyong reliyon, kung saan ka. At ang huling propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahil lang mga kapatid, i-ano lang natin, casual talk lang, yung nakalipas na nasasabi ko, kahit kailanman si Jesus alayhi salam ay sabi ng katotohanan. Kasi ang relihiyon ay hindi yung manglilito ng tao. Kaya sinasabi niya ang katotohanan na hindi siya Diyos. So bakit natin pinipilit? Bakit natin hindi ba tayo maawa sa ating mga kapuan, mga anak, mga asawa, na sila ay nakinig sa atin, yung pala lahat ng ating impormasyon ay mali. At ang impormasyon na yun, ang pinaka-importante sa lahat, dahilan yun ay pwede
na isang tao makapasok sa paraiso at makapasok sa impyerno. Dalawa lang. Subhanallah. So, if we will ask, who is your Lord? You should reply, my Lord is Allah, the one who nurtured me and all that exists with his bounties. He is my deity. I have no deity other than him. The evidence for this is the saying of Allah, which means Alhamdulillah, or praises and thanks be to Allah, the Lord of Alamin, mankind's and jinns. Subhanallah. So kaya alhamdulillah ang tao karapat-rapat, alhamdulillah, na wala siyang iba na sinusamba dito sa mundo, habang dito sa mundo alinsunod dapat lang kung ano ang pinaabot ng mga propeta tulad ni Jesus, na sambahin ninyo ang aking Diyos at pati inyong Diyos. Siya ang dapat natin paglilingkuran. Alhamdulillah. So sabi, wa'budullaha wala tusriku bihi shay'an. So, yun, alhamdulillah, mga kapatid, dapat tayo hindi magdalawang isip na sumusamba sa kung saan ang tunay na lumikha sa mundo, sa langit, sa lupa, at sa lahat ng bagay na nandito sa mundo, at sa mga bagay na hindi natin alam. Alhamdulillah. So if we all ask, how have you come to know your Lord? We should reply through signs and creations, such as the day, the night, the sun and the moon, and the 7 layers of sky, and the 7 layers of the earth, as well as what they contain and what exists between them. The evidence of this, for this is the ayah of Allah, which means, and from among his signs are the night and the day, and the sun and the moon. Prostrate yourselves not to the sun or to the moon, but prostrate yourselves to Allah who created them, if you really worship Him. So, ang sabi ng Allah sa Quran, وَمِنْ آيَاتِهِ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ لَا تَسْجُدُوا لِلشَّمْسِ وَلَا لِلْقَمَرِ وَاسْجُدُوا لِلَّهِ الَّذِي خَلَقَهُنَّ إِن كُنتُمْ iyahum ta'budun. So, alhamdulillah. So, alam na natin, alhamdulillah, ang katotohanan, yung sa paglikha ng mundo na ito, ay walang iba,
kung hindi ang Allahu subhanahu wa ta'ala. So, alhamdulillah, isipin lang natin kung ang si Jesus, considering na siya ang lumikha ng buwan, araw, subhanallah, kung baga, sabi sa katuruan ng Christianity na nung daw si Jesus daw, sabi ko, nung daw si Jesus Christ ay pinako ng mga Israelite, subhanallah, sa pinaka-elevated area, ano ang binibigkas niya? Anong sinasabi niya? 𝗟𝗏𝗏𝗏 𝗟𝗏𝗏𝗏. Oh my God, thou hast forsaken me. Oh my Diyos, bakit mo akong binabayaan? Subhanallah, meron bang, katawa-tawa nga, ang isang Diyos humingi ng tulong sa ibang Diyos? Subhanallah. Common sense lang, brother. Mag-isip-isip tayo bago tayo mabutan ng kamatayan. Alhamdulillah. So, alhamdulillah, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard fi 6 ayyamin thumma istawa 'alal arsi yughsil layla wan nahara yatlubuhu hasisan was-samsa wal qamara wan nuzuma musakaratim bi amrihi ala khalaqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. So, alhamdulillah, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, O mankind, worship your Lord and Allah who created you and those who were before you, so that you may become pious. Who has made the earth a resting place for you, and the sky as a canopy, and send down the water rain from the skies, and brought forth therewith fruits as a provision for you. Then do not set up rivals unto Allah in worship, while you know that He alone has the right to be worshipped. So Imam Ibn Kathir, may Allah have mercy upon him, said, the one who created these creations is the one who has the right to be worshipped. Totoo. Kung ang Allah subhanahu wa ta'ala ay siyang lumikha ng lahat nandito sa kalibutan, alhamdulillah, dapat siya rin ang karapat-dapat na natin sasambahin. Subhanallah. All acts of worship which Allah commanded people to perform should be purely, sincerely, and exclusively for Allah. The evidence for this is the saying of Allah, which means, and the mosques are for Allah alone. وَأَنَّ الْمَسْجِدَ اللَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا. Subhanallah. Intending the performance of any of this act
For other than Allah is an act of disbelief and association. Shirk. And the evidence for this is the saying of Allah, which means, and whosoever invoke or worship besides Allah any other gods, or him who has no proof, then his reckoning is only with his Lord. Surely the religious, pagans, and idolaters will not be successful, inshallah. And in Surah Al-Mu'minun, in the ayah 117, he said, and your Lord said, invoke me, ask anything for me. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. So alhamdulillah, we ask anything from Allah subhanahu wa ta'ala, then alhamdulillah, we should only direct our asking to Allah subhanahu wa ta'ala, because alhamdulillah, as mentioned, invocation is worship for Allah subhanahu wa ta'ala. Ad-du'a wal-ibadah. Subhanallah. So alhamdulillah, we have to take some important topics that we had mentioned last previous programs. Subhanallah. So, ang pinaka-importante mga kapatid, ang knowledge natin tungkol sa Panginoong Diyos. Kasi, kung bakit kailangan natin na maituwid, maitama ang ating landas. Dahilan, ang patungkor sa usapang Allah, sa usapang Diyos, ay si Jesus man o mga iba man na pinaniwalaan ninyo na walang kabuluhan, dapat natin, bago maabutan tayo ng kamatayan, ay inshallah maiayos natin. Subhanallah. Bakit? Alhamdulillah, sa naisipan ko na karapat dapat din na kunin natin kung paano ang katuruan ng Islam. So alhamdulillah, sa Islam, ang una ay kaalaman. Dapat may alam ka, authentic knowledge tungkol sa inyong Diyos. Dahilan, kung hindi ka mag-learn ng authentic knowledge, mangyari sa iyo tulad ng mga billions of tao na niwala sa bagay, sa tao, kung saan hindi siya kahit kailan nag-claim ng kanyang sarili bilang Diyos. Dahilan siya ay naka-experience ng buhay ng tao, ng bata, kumakain, inantok, magkakailangan, kung ano man, na magkasakit, at kung mga lalaki, magkakailangan ng kanilang kabiyak sa buhay. So alhamdulillah, hindi ibig sabihin na siya na pinanganak na walang ama, na meron lang ina na si Virgin Mary, pagkatapos tinuring na natin na siya ay ang ating Panginoong Diyos. Samantala, tulad ng sinasabi ko, nang una pa, kung meron man sa inyo
magpakita sa tinatawag niyong Bible. Kahit yung Bible, hindi na pangalanan ni Jesus. Ang Christianity, hindi na pangalanan ni Jesus. Inshallah, i-try ninyo. I-review nyo ang inyong aklat. Pero ang sinasabi ni Jesus, ako ay pinadala lamang sa nawawalang tupa ng Israel. Kasi ang Israel ang hanggang sa ngayon, masamang tao na nabigyan ng ng buhay dito sa mundo. Samantala, pati yung mga propeta, karamihan na pinatay nila. Ang mga pious people sa panahon nila ay naghihirap sa kanilang kamay. So anyway, alhamdulillah, magpasalamat tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala na umabot tayo sa ngayong araw na kung saan, alhamdulillah, sa pagmamahal ng responsible sheikh dito, alhamdulillah, na walang iba, ang ating mahal na sheikh, si Sheikh Zakaria Muhammad, at ang kanyang deputy Sheikh Abdul Nasir Abdul Rahman, na kung saan, alhamdulillah, nakikita natin ang tunay na katuruan ng Islam. Alhamdulillah. So inshallah, ako magpasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nandito ako ngayon na kung saan, inshallah, alhamdulillah, maibalik ko ang aking mga gawain na kung nandun ako sa Saudi Arabia, sa Riyadh, nang kung saan, alhamdulillah, thousands, statistically to 7,000 na tao, alhamdulillah, nakapasok sa, alhamdulillah, tulay na landas sa reform. So, alhamdulillah, inshallah, hingin natin, palanangin natin sa Allah subhanahu wa ta'ala. We beseech Allah subhanahu wa ta'ala that you favor our brothers and sisters in humanity, due to to our grandfather Adam alayhi salam and Hawa, then I myself will consider you people to be my brothers in humanity, my brothers and sisters in humanity. Alhamdulillah, I cannot anymore prolong my nasiha. Alhamdulillah, next time we ask Allah subhanahu wa ta'ala, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, rabbana ighfir lana junubana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim rabbana afrigh alaina sabra wa thabbit ahdamana wansuna 'alal qaumil kafirin wansuna 'alal qaumil munafiqin wansuna 'alal qaumil zalimin wansuna 'alal qaumil muhtadi ya Allah. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut munajjatan minan nar wal afwa indal hisab wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'al lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Da'wahum fiha salamun wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.